Buhay sari-sari. Diyan po sa lugar na yan, diyan po ang aming dining pag-araw at pag gabi naman po at agahan doon po kami sa loob ng bahay. Ganito ang aming display yan. Kita niyo po dito ang mga noodles. Diyan naman po. Diyan naman sa lugar na to, ating mga lettuce. Tinitingnan ko ang kailang progress kung maganda ba o hindi. Gaganda ba siya dyan o mag-aayos ba? Lalaki ba mga dahon niya? Pero sa core naman lumalaki naman siya. Ayan po. Dito kami mga bigote. Ano po? Ayan. Ito naman po yung mga oil na may pinapatayan. Ito po, sa baba naman yung ice cream. Ito naman isang cabinet namin. Ang laman lang po nito yung mga ginayading na gamot. Kasi yung mga pulbo. Andyan lang po naka-display. Ito po, ang ganyan po sa baba. Ito po mga SIM card, lotion, at pang ano na pa. Ito naman po, mga candies, Cheetos, mga Quake Overload. At din po naman sa dulo ay mga Jolly product. At ito naman yung wings. Ito naman po yung mga popcorn at yung sabon panglaba. Andiyan po lang sa baba. Ayan, ito na po. At ayan, malatapakan ko pa. Ito naman po sa taas yung Bona at yung Bonakid. Ito na po, yung brand. Diba? Yung mga canned goods. Ayan po, yung Ginasa Mix, Adji, Crispy Fry. Ano ba po sa ito? Nandito naman po yung iba. Yung mga ibang school supplies. At yung mga tingtingin namin ng mga diapers. School supplies. Ito po mga gamit ng bata. Mga baby wipes. Toy spoon sa mga nag-ice crumble dyan. Yan po. Yung mga soy sauce ng mga pouch. Yan. Ito po naka-display yung mga school supplies, seasonings. Ito nyo po. Tinuturo ko kayo ngayon sa aking tindahan. Ito ang aking mga product. Yan po. Ito mga mahilig lang na magtanim. Dito po yung mga pots. Meron po tayong ganitong pots. Ang price po nito ay 7 pesos each. At meron naman ditong maliliit. Tag-3 lang po nito ang isa. At ito naman po, meron po tayo mga pang first aid na mga medicine. Diyan sa kalasugan corner. Nakalagay sa isang cabinet. Yan po. Yan. Dito po sa front, may mga Nest product. Kita nyo po. Yan. Continue po tayo. Photo kanina. Sumunod po, ang mga nag-photocopy naman dito sa amin ay pang ginagamit namin. Yung option. At yung mga stock pa po namin mga gatas at dyan po sa cabinet siya. Ayan lahat. Dyan. Classic. Yun ang mga paborito ng mga bagong magkawamilya. Hindi bibili sila. 4-6 lang ang isa niyan. Ito naman po yung Milo. At sa baba yung Magic Sarap. Ito niya po. Ayan. May na sa alanganin pang lugar yung paracetamols. Yan po ang aking mga paninda. Yan po sa likod. Ayan po yung mga candies natin. Yung malabad na mga pasto. Andyan na po yung ating Del Monte Fiesta. At yung mga spaghetti naman. Andyan na po ang ating San Marc. Meron po dun sa dulo yung El Real. Andyan po yung mahilig magluto ng kare-kare o caldereta. Ayan. Gamit ata yan po. Ang vino. Yan po. Canned goods natin. Ito naman po sa baba. Yan po yung ating Nescafe na malaki at yung mga maliliit. Diyan po lahat. As you can see. Ayan. Libot natin ang lahat ng instant. Mga Nest pa natin. Ito mga paborito ng ibang mahilig magkape. Yung coffee ko. Yan po. Dito naman po yung mga plastics. Kita niyo po na lahat. Ayan po. Sa galim ng printer. Diyan naman po yung bihon. Ito na po sa kabila. Itong mga kantino na to. Sa pinakadulo po, nakalagay po dito yung aming bigas. Ito na
sumunod, ang laman po nito yung arena. Ay, pwede itong ilipat yung titira pang arena. Lagay na natin para makapag-repack naman ulit pag andyan na yung mga kasama natin sa bahay. Ito pa po yung sumunod naman, yung wash sugar. Ito na po yung sunod. Ang laman po nito ay yung brown sugar. At continuation po ito ng mga yan, arena. At ito naman po yung asin sa container nito. Lahat ng mga ay paninda. Meron din tayo dito sa naban dito sa dulo. Margarine. Meron pa rin tayo yan ng cocoa. At dito naman po sa bandang side, kita nyo po, meron naman tayo ng mga electrical supply, yung pang DIY. Kasi pag nagpupunta yung mga ilaw ninyo, kapalitan nyo lang ng bumila, dyan po mayroon tayo nyan. At ano pa, matapos na natin malibot, punta na po tayo dito ulit. Kasi dyan po ang aking araw na ubos kalibot sa aking tindahan. Pagkatapos po nyan, pupunta ko dito sa computer ko. At pag meron bagong produkto, mag-i-in po tayo dun sa ating apps online. Ito po muna. Tabayan nyo po. Like, share, comment, subscribe.